Mga ngamoy ito dito. Mga ngamoy ito dito. Ako wala na. Ubus na. Ubus na. Ubus na, wala pa yung celebrant, uy. Ay, baka sa likod. Sa likod dumaan. James na ba? Sa likod dumaan. Message. Message. Ano message? Para saan? Para kanino? Kay Grisel. Kay Grisel? Happy birthday, Res! Love you! James, Tol, masasaktan lang siya sa sasabihin ko. Bubal ka. Happy birthday, Grisel! ayun na! Oh my gosh! Ito to! Happy birthday to you! Iingi. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh my gosh! Ano ba yan? Iyak ako! Iiyak na yan. Gusto ko may luha eh. Thank you! So proud ko pala nagdala. Siya, tita. Ayun, Kiss naman daw, kiss, kiss. Besa. Kiss, kiss. Ate, ate. Ito na, kiss. Dapat pa rin cake natin. Oo tayo! Inaasin mo niya yung hangin. Diyan, ayoko na. Happy birthday, ate. Ay, gosh, ang dami pa. Depo mo daw eh. Good? Oh, yung ano? Padala kami. No? Oh, good? Nalampal na lang. James, tumabi ka nga. Naipakan ako ate. Tama kayo pa ako. Ate, blow na nga pa ako. Uy, nakakawit mo yun. Oh, ngayon, tap. Ruho! Oliver! Wala na? Lagyan natin yung sponsor. Wait! Lagyan natin yung Ruho. Ma'am, palalagay sa Mami, okay lang. Di ba pwede? Hindi. nakakalasan yan. Let's blow your candle. Nakakalasan na. Wish. Shock pa rin ako eh. Ah? Iyak ka muna. Wish. Patingin pa to? Miss! O, isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Rizal. Happy birthday to you. Uy, wag sa tubig. Yay! Thank you! Asa siya?